po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, isa-share ko po sa inyo kung paano magluto ng tilapia steak with oyster sauce. Samahan nyo ako guys. Ito po ang ating mga sangkap. Meron tayong 2 pirasong tilapia, malalaki. Sinislice ko na din po siya at binudburan ko na rin po siya ng Maggi Magic Sarap Seasoning para manuot-nuot ang lasa nito sa ating tilapia. Meron po tayong sibuyas, isang malaking sibuyas, siniwa ko po ng pabilog at isang sibuyas uli para sa pag-isa natin mamaya. Meron din po tayong 1 cup of water, 3 pieces of spring onion leaves, 1/2 cup of oyster sauce, and 3 tablespoons of lemon juice, 3 pieces of red chilli, and 1 teaspoon of ground black pepper. Ayan po ang ating mga sangkap. Ayan guys, nagpainit na rin po tayo ng mantika, so ipiprito na po natin ang ating tilapia. Hintayin natin maging brown ang ating tilapia bago natin ito baliktarin guys para hindi masira ang ating tilapia. Ngayon guys, babaliktarin na po natin ang ating tilapia. So kailangan natin gumamit ng sandok guys kasi malaki po ang ating tilapia. Ayan guys, so kung makikita nyo brown na po ang kabilang side ng ating tilapia. Ayan. Hintayin lang po natin hanggang maluto ang kabila ng ating tilapia. Ayan guys, luto na po ang ating fried tilapia. Ayan, so perfect po ang pagkapilaro. Crispy siya. Lagay na natin sa ating lagayan. Patuluin na natin at syempre patayin na rin ang ating stove. And guys, magluluto na po tayo ng ating sauce. Siyempre, gagamit tayo ng olive oil, 2 tablespoon. Painitin ng mantika. Mainit ng ating mantika, so igigisa natin ng sibuyas. Maglalagay din po tayo ng iniwa nating sibuyas na pabilog. Ayan. Siyempre ang ating oyster sauce. Ating pepper. Lemon juice. Maglalagay din po tayo ng kalahati nito. At ang ating 1 cup of water. So pakuluan lang siya natin guys.
Ngayon guys, kumulo na po siya. So ilalagay na po natin ang ating tilapia o fried tilapia. Yan. Para ma-absorb din po ng tilapia ang ating takpan natin guys at simmer natin siya ng 2 minutes. After 2 minutes guys, bango. So nagtunaw po ako ng 1 kutsarang cornstarch. So lalagyan po natin siya ng pampalapot. Yan. So konti lang guys para lang maging para hindi malabnaw ang ating sauce. Yan. So ayan guys. So paligtarin natin. Okay. Bango. Yan. Guys. Siyempre uli natin ng 1 minute. After 1 minute guys, luto na po ang ating tilapia steak. Ayan. Kasi de los Reyes ng Kuwait City, ayan na ang ating tilapia steak na iyong request. So pwede na nating ilipat guys sa lagayan. Ito na guys ang ating tilapia steak with oyster sauce. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.